Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my channel, Penny White Channel. So ngayon guys, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano gumawa ng isang picture gamit ang Microsoft Word 2010. So kailangan mag-open tayo ng blank document, then set natin sa long size yung ating document, then orientation. Depende kung gusto nyong portrait o landscape ang gagawin yung picture. So, gawin nating landscape. So, unang-una guys, kung gusto nyong lagyan ng background color, pwede rin naman ganyan na lang. Bali, magmi-mix-mix lang tayo dito ng mga pictures, then, and, word art, then save natin as JPEG. So, una, ito na nga, lagay tayo ng picture. For example, gagawa ka ng isang layout para sa longganisa. So, insert tayo ng picture kung alin dito sa tatlo ang gagawin natin. For example, ito. Yan. Wrap text behind. Then, para madrag nyo siya kahit saan. Yan. So, gagawa tayo ng layout guys para maging picture. At pwede nyo, ang layout nyo, pwede nyo i-post sa social media. So, lagyan pa natin ng iba. For example, itong longganisa para na isa. For example, longganisa pa rin. I-mix lang natin guys. So, ito. Wrap text ulit, then behind. Behind. So, ganyan lang siya guys para pwede nyo siyang paghaluin. So, depende sa gusto nyo kung ito, pwede nyo siyang ibayin yung kulay para malagyan nyo ng text. Yan. Maliit. Dapat mahaba. 1,000. Ayan guys, pwede na yan. Tapos, control paste, control
V, then Control P natin para mapalaki natin siya. Yan. Yan. Yan guys. Then, check. So, yan guys. Picture na to guys. Malinaw na malinaw. Then, save nyo siya guys as save as kung anong gusto nyong i-title. Logo. Longga. And then, JPEG nyo siya guys. JPEG. Yun. Magiging na siya guys. Picture. Bahala kayo guys kung saan nyo gusto siyang i-save na location. And then guys nga pala, picture na yun guys. Kung gaya nito guys, kung gusto nyo guys na ang background nyo ay hindi nakikita, kahit white kasi yan guys, kapag pinaste nyo siya sa isang picture din, kahit white na yung background niya, or kahit nakaganyan na siya, makikita pa rin yung white. So, kailangan guys, kapag ganito, isi-save nyo siya. Kapag no background guys, isi-save nyo siya guys as PNG guys. Ayan o, PNG dapat. Kasi kapag naka PNG guys, hindi makikita yung background ng picture. Kahit puti. Yun lang guys. Tingnan natin guys yung ating ginawang picture. Ito, kung may babaguhin kayo, save nyo lang to as docu. Para kung may gusto kayong baguhin dyan, mababago nyo. Bali yung ginawa ko guys ay nasa eto siya guys. JPEG na siya guys. Hello, JPEG na siya guys. Pwede nyo siyang i-upload na sa Facebook kung magpo-promote kayo ng isang product nyo. Ma-open na natin siya sa image viewer. Ayan siya guys. So, ito na siya guys. Nag-upload. Medyo mabagal yung net. Pantay na lang po. So, ito na siya guys. Tapos na siyang ma-upload. Lagyan natin ng caption.